Good morning and happy new year to all no so kumusta kayo guys and uh, shout out po to kay Dr. Bless Pocholo Villarmino nandito na po siya ngayon sa uh, ating uh, channel to I'll uh, sa the broadcast today si Johnny Chen maraming mga tanong dito good morning to all of you and happy new year 2023 but uh, before I will discuss no these questions niyo and meron muna akong i, i the na question of the day. Ito po yung tanong ni ano ni Shirley Luistro. Uh, six hours ago. Good morning, attorney. Tanong ko lang po, paano po ba mahahanap ang title ng lupa? At saan dapat ako pumunta? Kasi po, bumili kami ng lupa sa isa sa mga tagapagmana nito. Pero, ala pa pong titulo ito ng magkakapatid. Ibig sabihin po, ay nasa isang titulo po ito. Kaso nawawala daw yung title. Paano ang gagawin ko para makuha ang portion na nabili namin sa kanila? May deed of sale na po kami at nabayaran na po ng buo itong portion na nabili ko. Ano pong dapat gawin? Thank you po. Ito po yung nak nakuha niya ito sa uh, ang tanong niya is hango dito dun sa from our tax deck proof of ownership nga ba yung December 10 2022 2022 episode. Ngayon, um, sa question niya, kinimay-himay ko, meron tayong tatlong bagay na nakita. Alright? Uh, una is that bumili daw siya ng portion ng isang tituladong lupa sa isa sa mga tagapagmana. Okay. Number two, na sa isang titulo pa ito. And number three, nawawala ang titulo. Okay, medyo complicated ang problem niya. Pero may solution po tayo dyan. Okay. So, let us start first, no? Isa-isahin natin. So, bumili siya ng porsyon ng isang tituladong lupa sa isa sa mga tagapagmana. Ibig sabihin po, meron pong isa sa mga heirs na nagbenta ng lupa, no? At itong isa sa mga heirs, ang porsyon lang ang nabili niya from one of the heirs. oh, yan, no? Oh, porsyon ng lupa sa isa sa mga heirs lang ang nagbenta. Well, first is that, ang una kong i-discuss is that kung binili mo ito sa isa sa mga tapagagmana lang, ang porsyon ng lupa, ang tanong ko muna is kung meron na ba tayong partition agreement. Kasi kung meron na kayong extrajudicial partition and settlement of estate, kailangan, uh, yun po yung ginagawa ng judetic engineer, na survey uh, na partition survey na ma-determine kung apat silang magkakapatid is magkakaroon ng lot A, lot B, lot C, lot D, no? Now, dapat po yung kung yung nagbenta na isang kapatid sa inyo, dapat ang ma-determine doon kanin saan sa kanya. Lot A, B, C, D, no? Kasi para ma-determine yan, magagawa yan sila ng partition agreement. Gagawain sila ng document that shows na okay kay lot A kay Maria, kay lot B kay Luisa, kay lot C kay Cristina, kay lot D kay Jose. 'Yan. Now, kung meron na silang partition agreement at meron na siyang technical description. Pwede na ibenta nung particular na isang air papunta sa inyo. Okay? So dapat po meron kayong uh, subdivision survey na gagawin po ng judetic engineer. I hope meron kayo niyan. At saka yung narrative technical description niya, yun po ang magiging basihan sa pag of sale papunta sa inyo. Okay? Kasi otherwise, kung wala, dapat po is that itong apat na mga heirs eh, mag-conform sa transaction. Kasi co ownership pa, eh, buo pa ang pagmamayari, hindi pa nabibiak. So, kailangan mabibiak para yung particular heir na nagbenta sa inyo, eh, ma-identify natin kung anong lupa na binebenta niya at kanya ba talaga yon dahil napakasunduan na ng mga kapatid. Okay. So, sinasabi mo na sa isang titulo pa ito. Okay. Na titulo, ibig sabihin, meron pa siyang mother title. Gaya ng sabi ko, kailangan po natin ng subdivision survey ng geodetic engineer. And then, you have to approve that, pa-approve yan sa Bureau of Lands. Then, after po niyan, is magkakaroon po tayo ng splitting of title sa registry of deeds, no? And pag ma-split po ang title, eh, ma ma lot A, lot B, lot C, so lot D, ma separate na siya, pwede na mabenta. Ang problema lang is that pwede na malipat ang title sa inyo, yung portion na ng yung segregated title. Ang problema lang is that sabi nyo, nawawala yung titulo. So, yeah, that's the problem, no? If kung nawawala si titulo, eh, ano ang pwede nating gawin okay let us go back no uh, let us see so kung nawawala itong title na ito the question is ano ang procedure natin so step by step po no ayusin po natin no unang-una uh, gumawa po muna kayo ng uh, settlement and partition agreement okay pagkatapos ng partition agreement dahil base po yun doon sa subdivision survey then magawa na po kayo ng uh, deed of sale extrajudicial settlement with sale. I, I, I am thinking kasi na ito is patay na po ang mga magulang nito at hindi pa na nasasettle ang estate. So, extrajudicial settlement with sale. Habang wala pa po yung title, iprocess na po ninyong estate tax plus yung capital gain tax and dock stamps. Pasok nyo doon sa BIR para antayin yung ICAR. E Matagal-tagal pa naman yan. Then, at the same time, mag-file na po kayo ng ng petition sa court for yung tawag natin replacement of a loss certificate of title. Yan po ang style. Now, paano mo magawa yung petition for replacement of loss title? Of course, magawa ka ng, ap magawa ka affidavit of tapos yung mga heirs gagawa ng affidavit of loss, ipapatatak po yan doon sa uh, registry sa RUD original copy ng title kasi dalawa yan sila kambal di ba then after that po is that Uh, with all the requirements Yung uh, certificate of no pending case Pagkatapos yung no encumbrance Then you have to file that petition in court Ang ah, magpapile po yung mga heirs no? Kung isang heirs lang magtatestify Yung tatlo magbibigay ng SPA Sa regional trial court po yan siya So ipile nyo para magkaroon ng hearing Para magkaroon ng uh, replacement of uh, new mother title Habang inaantay natin si Icar By the time na nandiyan na si Icar tapos hindi pa natatapos yung hearing sa korte, ayaan nyo lang kasi ang mangyayari niyan, yung ikar naman ang validity is 5 years sa ngayon eh. So pag lubabas na po yung title, ayon, ah, yun, ka na ngayon sa uh, registry of deeds. Huwag lang kalimutan na bayaran din yung transfer fee, yung mga amilyar, mayoras, no? Yung kumbaga, kompleto na po lahat. Tapos ang what is remaining is that ipafile na lang sa ROD. So ang ipafile nyo sa ROD pag lumabas na po yung title is the petition for splitting of title plus yung approved plan ng Bureau of Plans na biniak na siya, let's say, nung apat, no? And then, yung deed of sale ninyo for that particular portion na may technical description, pasok doon. Para paglabas po ng titulo niyan, apat po ang lalabas, isa sa pangalan mo, Shirley, yung tatlo na sa pangalan ng mga heirs. So, yan. No problem. Solved na ang problema mo. Alright? So, let us now proceed with this uh, other questions ng ating mga subscribers. Okay, let us see. What are these uh, questions nila no? Okay, let us go to the chat box. Ayan So, kumusta po kayo, mga friends natin dito sa channel ng The Lecture Room. So, mag happy new year muna ako sa inyo before I will proceed with uh, answering your question. No? Happy new year to all. Good good morning. Ha? Okay, Dr. Bless Michael Pocholo Villarmino Good morning, attorney Good morning also, doctor uh, Happy New Year to you and your family Circle, yes, likewise po Pakidiscuss po itong Article 992 of the New Civil Code Yeah, uh, 992 of the Civil Code Ang ginawa ko is Ni-open ko siya uh, Binasa ko po yung Article 992 of the Civil Code Ito po yung uh, situation wherein ang Ang illegitimate child po Hindi po po siya pwede magmana Doon po sa Mga ascendants Ng kanyang papa Kapag ang papa niya Is Considered as uh, Legitimate Okay Paano po ba yan? Okay So Merong Merong lolo lola Okay May lolo lola Tapos namatay. Tapos, meron siyang anak. Legitimate yung anak, no? Legitimate yung anak. Tapos, yung legitimate na anak is merong illegitimate. Ngayon, gusto magmamana. Tamatay na, na rin ito, ha? So, itong illegitimate child, magmamana siya. Gusto niya magmamana doon sa grandparents. Ang sabi ng 992, hindi pwede. Kasi, legitimate ito, eh. So, hindi ka pwede magmana doon sa ascendants, sa, sa grandparents. Why? Because you are an illegitimate child. Tapos, si papa mo is, for example, is a legitimate child. Illegitimate ka, legitimate siya. Hindi pwede. Now, there is a new case right now decided by the Supreme Court um, penned by Justice Marbic Lunen. Lunen my favorite justice. Magaling. Very ano siya. Um, yung Mar Maverick ang tawag ko sa kanya. Kasi talagang nire-revisit niya lahat. No? In fact, nire-revisit nila itong Article 992. And ang... Um, Nakuha pa nga sila ng mga amicus curiae, yung mga matatalino ng mga legal luminaries. No? And they revisited Article 992. At sinasabi nila dito, in diretsohan po, pwede na magmana. Bakit? Kasi hindi na nga nila diniscuss doon. Ang sinabi nila is non-marital at marital. So ang non-marital, yun po yung illegitimate. Yun yung bagong term ginamit nila sa decision, no? And yung marital, ibig sabihin, marital child ibig sabihin legitimate ka. Kasi ang point nila doon sa decision ng Supreme Court na yun is that uh, bakit daw mag-suffer yung illegitimate child at hindi makapagmana doon sa Uh, grandparents. We're in uh, technically speaking, uh, hindi naman nila kasalanan kasi may tendency kasi na it's possible na yung father at yung asawa eh hindi naman sila nagpakasal. May mga situation kasi ganon hindi sila nagpakasal pero wala talang legal impediment. So ano nangyari is that bakit daw magsuffer yung illegitimate child? Dapat magmana daw siya sa uh, grandparents niya. Now, Having said that, hindi inapply ni ni Supreme Court decision yung Article 992 na tanong po ninyo. Ang inapply po niya yata nila noon is Article 982 na sinasabi doon hindi matawag na relatives or blood relatives ang uh, to the exclusion of of, of ano ha yung, yung pagmana ng illegitimate yung grandparents. They are relatives technically speaking, but in, in a sense, hindi siya doon sa exclusionary rule na bawal magmana ang illegitimate doon sa legitimate na papa to sa ascendance. Ascendance lang ito pinag-usapan yung sa taas lang po. No? Well, uh, and yun nga, ang tawag sa kanila is non-marital. Tapos pag papapa niya is marital, magmamana pa rin siya. Parang Article 982 ang in-apply nila noon. So, Maganda itong kaso na ito because I will be making a video, a complete video about this para mas maintindihan. At napakaganda po ng tanong ninyo, no? This is a a, a good case, a decided case na talagang worth discussing, no? Kasi it re practically changed everything, no? Uh, ibig sabihin pwede na pala sila magmana. But sabi nga ng ano, ng Supreme Court doon sa kaso na yun kasi sa story kasi noon, buntis yung babae. Uh, tapos, nung, habang buntis siya, namatay yung husband, ay uh, yung lalaki, yung kanyang partner. And then, yung namatay na, ano niya, meron siyang parents na pagmanahan. Tapos lumabas yung bata. And then, gusto nung bata ngayon na mag doon sa property nung grandparents by right of representation doon sa kanyang doon sa kanyang ano, doon sa kanyang papa. Sabi ng ilan, no, hindi pwede dahil illegitimate ka. Legitimate ang papa mo, hindi ka pwede makaakyat sa taas. Ganun yun eh. Yan yung tawag na iron curtain rule. Parang hanggang dyan ka lang. Binawi yan ang Supreme Court. Hindi pwede. Makapagmana ka na ngayon sa sa taas. So, I'll be going to discuss that. No? And, but sabi ng Supreme Court doon, eh, kailangan mo lang i-prove na talagang kadugo ka. Through scientific and DNA evidence This is the first time talaga sinabi ng Supreme Court na you have to prove it by DNA Na talagang uh, papa mo yun at saka at the same time may may blood relations ka doon sa grandparents Okay, I will have a video on that So, let us proceed, okay, Johnny Chen uh, Johnny Chan, good morning attorney, happy new year, yes, happy new year also, good morning po I have a question about the deed of absolute sale. What if the buyer is not represented properly? No, let's say buyer siya, of legal age, married to, etc. And the prints or font style is not the same. What if the signature of the buyer is literally on the printed name, not over the printed name, so as not being to identify the signature and not able to read the printed name? Tapos yung ID daw did not match the addresses of both buyer and seller in the deed of sale tapos should the buyer and seller though, is a left margin of the document attorney and what can you say if the certificate from the occ says that there is no record of the notarized document attorney can i sue them for falsification thank you very much and that yung can the seller and buyer use a different pen marker ordinary okay Johnny, very good question yan Now, if actually If the document actually reflects That indeed there was a deed of sale Meron talagang deed of sale na nangyari At nagkataon po lang na At saka yung signature naman is Each and every page Meron man talagang signature yan, no? And talaga namang nakita Na totoo ang signatures doon Tapos on the printed name is Doon nang pirma Siguro matanda na, no? and as long as it truly reflects the truth na talagang may bentahan then that would be a valid document per purposes of validity ha huh? now with respect to the fact na uh, wala doong notarized document no ng office of the clerk of court says walang record ng notarized document it doesn't necessarily follow na hindi siya public document Kasi ang uh, um, lawyer sometimes forgets to give a copy of the notarized document. Now, under the new setup, I'm talking about Davao City, hindi na po kami nire-require ng korte na mag-submit ng kopya doon sa Office of the Clerk of Court. Ang sinasubmit namin yung libro namin. Kasi siguro napansin ng, ng korte is naging imbakan ng sila ng mga files ng mga abogado pagkatapos eh, sila ang pinapahanap pag maghingi ng record no ang pwede mong hingi na record sa OCC is that kung yung libro hingin mo yung copy ng libro and then tingnan mo doon sa document number entry number page number book number and series kung nandoon ba kasi pwede ni papotokopy ito sa certify at makikita doon kung pumirma ba'yung yung buyer and seller on the on the book no that would show that indeed uh, mayron transaction and if you want to get a a certified true copy of the document you should now go no to the lawyer who notarize it assuming na just recently made kasi parang yang patakaran na yan it started uh, during mga around 2018 2019 eh. so but it if it is yung below that date eh yun nangyari, walang record sa OCC. Kasi noon, nagsasabit pa kami. paring doon po kayo sa National Archives kumuha. Okay? And, doon sa OCC, pwede pa rin kayo maghingi kung, number one, kung, naka, meron ba siyang libro na sinabit. Kasi, aside sa document, nagsasabit din kami ng libro. At doon sa libro, makikita ako nakapirma po yung uh, parties. And, at the same time, hindi lang din kayo na certification kung yung notary public na ba notary public po ba talaga yan siya no sa within that period of time may commission ba siya nabigyan ba siya ng commission ng korte no so with if wala and ma-prove nyo na hindi siya notarized it is still a valid document but it is not a registrable deed ibig sabihin hindi pwedeng gamitin para magbayad ka ng tax hindi pwedeng gamitin para mag-transfer ka ng uh, title under your name hindi po ganoon no And doon sa tanong ninyo kung paiba-iba ang penmanship, well, sometimes, um, ang paiba-iba ang ball pen. Kami sometimes, uubusan ng tinta. Palit ka, tapos nakuha, black na naman. Dati blue, black, no? But uh, as long as there is no, uh, there is no technically parang difference sa stroke and style ng signature, wala namang problema. Pero dapat, isang papel lang ang nagkaroon ng difference ng color. Kasi yun lang man, syempre yung next ball pin mo, may color. Dapat, black na yung iba, no? So, marami mga mga copies yun siya. So, with that, I think what you're trying to say is that uh, you're saying na parang falsified ang document kasi hindi na-reflect ang, na baka hindi totoong binili, no? Well, aside from the fact of the signatures na hindi yan siya totoong signatures and everything, isa rin sa mga bagay na dapat may prove kung meron ba talagang bayaran na nangyari nakatanggap ba talaga si seller? Kasi kung there is failure of consideration, void po yung sale. Kailangan po kasi may bayad, no? Kasi deed of sale nga eh. Kung nakatanggap pa ng pera. Kasi malaking factor yun kapag nakatanggap talaga ng pera si seller. Ibig sabihin, eh nakonsumate talaga ang sale. Meron talagang bentahan ang nangyari. Pero kung wala siyang natanggap na pera, that's another story. Alright? So, Johnny, So, yan na po. Uh, I hope I answered your question. And si Tom Cruz. Uy, oh, Tom, Kumusta? at Attorney, ano po ang requirement ng pre-patent application? 41 years na po kaming nakatira dito. Uninterrupted. Kaya, bala kong patitulan to. Well, basically, meron akong video vlog niyan. Ano, Tom, no? Uh, it's uh, about the Republic Act 11573. Meron nag-request nga na doon sa aking uh, sa ating comment section na mag-detailed explanation daw ako ng Republic Act 11.573. Actually, meron na akong detailed explanation yan. Well, uh, una niyan is, remember kung uh, unang-una niyan is a tax declaration. But then yan, dapat na, meron na kayong tax declaration. Kasi nga, and at the same time, you are paying uh, uh, a milyar, mihoras, or yung real property tax. Kasi yan ang mga, isa sa pinaka importante requirements. No? Then, may kuha lang kayo ng application forms sa DNR and then pagka uh, kuha niyo ng application form bayad kayo ng mura lang yung 150 or 200 pesos lang babayaran niya then from there the land investigator will investigate no now kung sakali namang ang tax declaration niyo na sa ninuno niyo pa tapos patay na eh magawa din na kayo ng extrajudicial settlement i-attach din niyo yung tax declaration ganun lang ang gagawin niyo no Madali lang po ang proseso. Mas importante, pinaka-importante meron kayong tax declaration. Otherwise, kung wala, edi magkukuha uh, kayo ng tax. Uh, apply kay for tax declaration. Okay? And you pay start paying the real property tax. Okay, so Tom Cruz. Good morning, Manet. Yes, good morning, Manet. Happy New Year. How are you, my dear? Okay. At pangalawang tanong daw ni Tom Cruz. Attorney. Uh, regarding po sa encroachment or overlapping Oh, encroachment ha, at overlapping Eh, pwede po bang gawing basis yung approved land survey Mula sa LMB or sa both property Para makita kung sino po yung naka-encroach Well, actually, yun talaga ang basis nila E alam mo, itong mga surveyors natin They will have, they will get a reference point And usually, they will conduct research Kukuha po yan sila doon ng reference points from the land bank, no, ah, uh, uh, land bank sa, <laughs> sa LMB sa Land Management Bureau at the same time, they will look at the title, and titingnan na yung technical description kung eksakto at the same ba yun siya doon na sa files ng, ng malaking files ng Land Management Bureau, kasi meron yan silang files doon eh and that would be the basis now, kung may conflict, dumaga adjust sila doon, kasi yun man ang yun man ang proper, yung nasa Land Management Bureau. From there, madedetermine ang encroachment. But mind you, I suggest na dapat eh, meron tayong tiyatawag na joint relocation survey ang gagawin ninyo. Para yung other party and your side, eh, mag, ano kayo, magkanda kayo ng relocation para isahan na lang, para malaman kung iba-iba ba kanilang mga findings. Okay? Now, suppose iba-ibang findings nila, then you get now a third party surveyor. Yung magaling talaga. Then, from there, madetermine natin kung may overlapping or encroachment sa boundaries. Alright? So, si Joel Rosete, attorney. Tanong ko lang po, pwede kami magbayad ng amilyar kahit deed of sale lang hawak namin? Kasi yung nabenta sa amin, di na namin mahanap kahit sa social media. Yes, pwede. Uh, actually, that would be your basis na makabayad kayo ng deed of sale. Kasi, for example, sa tax declaration, is that nakapangalan kay Juan sa nakabili si Pedro didob sale ang patunay ng pagmamayari nila yan ang basis na kung bakit ka nagbabayad ng uh, mihoras bayad kayo tapos ipapalitan nyo na lang din yung ano, tax declaration using that deed of sale meron din tayong video lecture on that and maniwala kayo sa hindi magbabayad po kayo ng capital gain tax at doc stamp at yung deed of sale of unregistered lands no? ine-entry po yan sa registry of deeds Bago po, no? Bago po kayo ma kakaroon ng bagong tax declaration under your name. All So, take note of that. So, tanapin niyo yung video lecture natin diyan, no? Paano po pa ng tax declaration first time at paano kung galing first time, walang problema, pero kung uh, magpalit ka ng pangalan, tax declaration because of a sale or transfer of rights, then you have to go to pass through the process of paying ng capital gain tax, doc stamps, then isasubmit niyo doon sa registry of deeds, enter nila yan. Pagkatapos, pagbibigay ng certification ng ROD, yun ang gagamitin nyo ngayon para i-present sa city assessor's o sa assessor's office para meron na kayong proof of payment ng taxes plus na-register na yung unregistered land doon sa uh, unregistered land doon sa tawag dito sa city assessors pakita nyo na entry na sa primary entry book nila kasi meron sila separate book eh ang registry of deeds meron silang tinatawag na uh, entry book only for unregistered lands hindi po lahat ng in-entry sa registry of deeds titled properties lang pati po yung mga sales ng unregistered land yan siya i will try to look at my uh, file no para ma makuha natin yung uh, makapakita ko sa inyo. But really, uh, pwede po yan siya. I'll see, ha? I'll check. So, I will look at my files. Dito yan siya para ma maintindihan natin mabuti po, no? Dito tayo sa... Marami tayong kinikip ng mga laws and circulars dito, eh. Uh, hmm. okay ay, ito, ito. Ito, ito, ito. So, you'll see ha. Pakita ko sa'yo. So, ito yun, no? Uh, sabi ito, galing LRA Circular number 10, 2020 po ito, no? And dated 2020. Ito, requirements of registration of, uh, of, of sale of plants. Ito, kung bentahan ito ng tituladong lupa. Ayan, okay. Pero, kung hindi titulado, dito tayo sa section 2. yan, ang requirements, oh. Ben, yan, oh. Number one, yung sinasabi dito is ano daw, yung uh, itong sale of unregistered land, oh. Tapos, original notarized deed of sale. Ayan. Tapos, magbayad kay sa BIR, ha? Kailangan ng e-car. Yun. Take note of that. Pagkatapos, latest certified true copy of the tax declaration ng land or building, no? Tapos, latest real tax clearance. Siyempre, nakabayad kay ng amilyar fully paid no, for updated. Tapos yung transfer tax receipt, transfer fee sa City Treasurer's Office, dito sa amin, 0.87% of 1%. Para ding deed of sale ng tituladong lupa. Para po, pag meron na kayo niyan, bibigyan kayo ng certification, may lipat na po ninyo yung tax deck sa pangalan ngayon ng ninyo na nakabili. Okay. Then, after that, mag-apply na kayo sa Under Republic Act 11.573 ng ng title no? pati to administrative titling na tayo para matitle na yan sa'yo maisuhan na kayo ng agricultural patent ba or homestead patent or residential pre-patent kung sakaling uh, yan siya is uh, residential, zone as residential no? alright, so I hope I answered clearly your question alright, so let's go uh, kay Angel, good morning attorney, good morning Angel at tanong ko lang po ang nakalagay sa titulo ng lolo namin ay married to and spouse at married to and spouse nag-asawa uli ang lolo namin at nagkaroon din ng anak. Equal po ba ang Happy New Year po. Hindi actually. Uh... so, basically, nung, nung si lolo ninyo, may asawa siya noon. Tapos, namatay ang asawa niya. Conjugal property yon. Dapat, ang ginawa ni lolo ninyo is that nag-ano like, muna siya, isinettle muna niya yung estate noong first wife. Kasi kung hindi niya sinettle ang estate ng first wife at nag-asawa siya bigla, sa batas natin, automatic po complete separation of property. Ang second regime. Kasi ipaprotectan niya yung property sa conjugal property. Okay. So, ibig sabihin po, yung one half noong property na yun, ha, noong married to, doon po yun sa, ang one half doon is sa side po yun nung first wife na namatay. Kanila lang po yun. Ang kalahati po na 50% is kay lolo yun. Si, sa lolo na yun is ang maghahati noon yung mga anak sa first wife at saka mga anak sa second wife. Yun po lang, no? So, mas malaki po ang hati nung nasa first wife. Okay, klaro po tayo niyan. Maganda. oy Park! Kumusta <laughs> Park? How are you, Mr. Park? Magandang umaga din sa iyo, Mr. Park. Ito yung aking avid uh, follower talaga na parati ito siyang updated and parati ito siyang nagaka-comment sa aking sa ating comment section sa ating lecture room. Yes, Park. Attorney, tiyatanong pa kung meron deed of sale. Eh, meron na ngang titulo ang antiko. Akala ko ba visible ng title? Bakit pa nila tanungin kung may title na? <laughs> 'Di ba? kung gusto talaga nilang may deed of sale, patunay na nabili ng antimo mo, sabihin mo sa kanila, punta kay sa Registry of Deeds, hingi ng ng traceback document doon. At yung traceback document, makita nyo doon ang deed of sale kung paano na cancel yung previous title at nalipat sa tante ko. Kasi may possibility na wala na kayong kopya ng deed of sale, record right? Kasi importanteng taguin natin eh, yung titulo ng antimo mo. Yan na naman ikikip natin lang. Ano ang lahat. Mag, may tendency kasi na nawala na natin yung deed of sale, paano nabili ng auntie mo. Indivisible yan. And, uh, yun na po ang evidence. Now, kung gusto talaga nila mag maniguro, edi eh, sila sa registry of deeds at kumuha po. Sabihin mo sa kanila, kumuha kayo ng traceback documents. Yung mga deed of sale kung paano nalipat sa pangalan ng antiko. Na doon yan, nakarecord yan sa registry of deeds. Issuehan sila ng electronic certified uh, copies of these documents. No? Alright, so don't worry about that part, no. Medyo di lang nila masyado na, na gets. No? Arnold, good morning, happy New Year. Yes, Arnold Russell, good morning and happy New Year. Angel, good morning. Oh, kumusta Angel Emma? Ito yung mga friends ko, no. And si Maya, good morning po attorney. Ask ko lang po, nakabili ako ng porsyon ng lupa. Pwede po ko po bang bayaran na ang capital gain tax at stamp tax kahit hindi pa po nasorbi ang lupa? oh nako, uh, I would suggest na hindi muna. Um, kasi hindi pa ma-accurately -acc identify ang mids and bounds. Ibig sabihin ang sukat ba? Now, sa sukat kasi, yan ang magiging basis na para makompute po ang ating capital gain tax. Kasi let's say, 2,000 square meters na nabili mo. Tapos pagkatapos magbayad ka doon sa BIR, tanggapin man lang payment mo. However, pagdating sa actual survey is that 1,008 lang pala, nalugi ka. E paano kung pagdating sa actual survey, lumampas? pas eh, hindi papayag ang BIR, bababayad ka naman ng additional tax. Usually, ang BIR kapag walang technical description, hindi yan sila. Kasi gusto na, hindi nila yung kukumpitan. Kasi gusto nila, actual talaga ang sukat para malaman. So, pinakamaganda niyan. Okay lang 'yun mag-didop sale muna kayo. Sabihin niyo sa didop sale na uh, para proof of ownership ba. Ito ang teknika, uh sale. Bentahan ng lupa pagkatapos bibili ka ng portion at say 1000 square meters. Ito ang halaga. Tapos maggawa na kayo ng sketch-sketch kayo kayo lang na attach sketch uh, private sketch plan made by the parties here to attach as annex A. Tapos mark as X for purposes of the location of the property. So, x. Lagyan so mo ng x. Ngayon, <clears throat> pag nalagay ninyo na yan, additional stipulations that the parties undertake, undertake to conduct a relocation survey at the expense of the pendex, gagastos. And upon the, uh, the release of the, uh, after the relocation survey has been done and there is already a narrative technical description, the seller undertakes to issue a final deed of sale in your paper matching now the technical description noong 2000 square meters and showing the exact location ayan tapos at the same time mayroon pang undertaking doon that um the seller undertakes to cost the splitting of the title with the registry of deeds by execution of the petition for splitting of title so may establish ba yung kontrata ninyo. In fact, uh, ang pwedeng gawin niyo na title ng document is contract of sale. Then, pag dumating na yung, <clears throat> meron na kayong survey, tapos meron ng technical description, kahit advanced technical description lang, eh, pwede mo na siya i-require na, ops, gawa na tayo ng deed of sale kaya meron na tayong technical description. to. nalagay na. Ang ginagawa ko, in-scan ko yan, ina-attach ko yun sa deed of sale para, klaro ba, Then, pag makita na ng BIA yan, kukumputa na kayo ng capital gain tax at DOC stamp. Bayaran nyo na. Tapos, gaya nga nung discussion ko simula, no? Antayin nyo. Uh, anyway, ang ECAR, ang validity naman yan is 5 years. So, kung hindi pa tapos ang approval sa Land Management Bureau, and ipasplit pa natin ang title, eh walang problema kasi 5 years. At least, bayad na kayo doon sa capital gain tax no? And doc stamp. Tapos bayaran niyo na rin yung transfer fee. Kasi 30 days lang din 'yan, bayaran niyo. Then ready na kayo ba yung parang ready na kayo pang ROD? So antayin niyo na lang kapag lumabas na yung approved subdivision plan and may na yung sepa, yung puti tatak na na tsaka yung blue plus your petition for splitting of title that will be executed by the seller. Submit niyo sa ROD. Sabay niyo na rin submit yung e-card niyo at saka yung supporting documents, no? And pag nagaganon, pag lumabas po ang titulo dahil nabiak na, so let's say, dalawa, ang isang titulo na sa pangalan mo na, ang isang titulo nandoon sa pangalan ng seller. Yan ang mangyayari. So, biak na siya. Diretso, diretso na. Alright? So, that is a very good question. Okay. Uy, si Wadas, oh, at least, late ka nga Wadas, pero nandito ka. Dati nung isang one time, wala ka talaga. So, Wadas 5, kumusta? How are you? Now you are here. Thank you so much for tuning in, my friend. So, so is Cell Sites? Cell Sites, good morning! How are you? Vlog ito sa mga kaibigan ko na talagang very, very active in uh, knowing the loss, no? Alam mo, uh, natutuwa po talaga ako kapag interesado kayo maintindihan itong mga batas natin. Na alam kong sa inyo medyo complicated but I would try to discuss it sa inyo sa layman's term. And pasensya na po kayo yung hindi ko pa schedule yung live discussion natin sa messenger na I will call you so that we could talk. do no? At makita ko naman yung mga mukha ninyo, no? Yung mga magaganda at mga pogi natin na mga At makita ko yung mga papers, documents, no? Just give me time. Sobrang busy talaga. And the moment is that ang naaalat ko lang talaga na time is every Saturday from 10 to 12 and I will do my best to find a time. Maybe uh, I was thinking that I will do it every Saturday, yung question and answer from, siguro from 8 to 10. Or baka dyan ko nang isingit kahit na one hour lang discussions for us, no? Yung face-to-face, -face, no? Na discussion. Alright, sige. Ah, uh, Johnny. Ayan na, Johnny. Johnny, palaop ito niya. Ang property ko, si inasama ng estate ng parents ko. 2003 ang deed of sale. Ang hawak ng mga kapatid ko na sa BGMP ang wife ko so physically impossible mag-sign at wala ako na ay kung ganun Johnny eh, talagang spurious ang document eh na nasa BGMP so I do not know kung i-chat eh, mo daw Johnny kung uh, sakaling uh, convicted ba or pending trial pa si si misis mo ha tapos yung fact na wala ka nakapirma eh yun na yun Claro talagang uh, spurious yung document, no? So, kung kung convicted tapos serving sentence, ba may penalty of civil interdiction eh. E, hindi naman pwedeng ano, hindi naman pwedeng makapirma kapag may penalty of civil interdiction, no? Tapos 2003 notarized with 951 doc 191 page but there are only hundred 9 pages and 500 doc in the total book. Ah, wala. Uh, I think this is a good You could question this. Diyan, no? magsangguni kasi sa abogado and uh, file a notification of sale. And kung wala pa nalipat ang title, notification of... Oh, kung wala pa nalipat ng title, notification of title by reason of a void sale. No? Pwede ka rin mag-file ng falsification of public documents. Hindi man exempted ang mga kamag-anak pag ipalsify ang signature mo. Yun namang mga, mga nakaw kapag nagnakaw or nagsira ng property na nakatira sa bahay kay sa isang bahay nakatira yun naman ang mga uh, walang liability no but uh, ito, falsification this is a crime it's a crime which in wherein uh, the government is interested na i-prosecute itong mga mga tao na ito so enforce mo right mo karapatan ka and i think based lang ha sa inyong sinasabi ngayon i haven't heard the other story but based from your story is that you have a good cause of action against your relatives. Okay. Ricardo, Happy New Year at Happy Three Kings sa inyo. At sa misis mo, yes. Three Kings ba ngayon? Oh, yeah. Three Kings yata ngayon. <laughs> yes, Ricardo. Kumusta? JM, JM. Good morning, Atty. Batu. Good to see you again. Yes, JM. Nice to see you chat. Later on, I need to see your faces talaga. I am finding a way kung baka pwede bang... Siguro dahan-dahan na kayong mag... I was thinking of magawa ako ng Zoom link ba? And para magkita parang classroom discussion, dahan-dahan na kayong mag-download ng Zoom ha. Para bigyan ko yun invites. Siguro sa sa ating YouTube channel, gagawa ako ng members list. Yung mga yung mga ano talaga yung mga kaibigan natin, i-add ko yung members para uh, bigyan natin ng Zoom link, no? Tapos usap tayo doon on the on the ano, on the ano face to face alam niyo nakita niyo doon sa aking mga lectures doon sa kasi nagle-lecture ako sa mga real estate brokers na magkukuha ng continuing professional development tapos nagle-lecture ako doon sa mga gustong maging real estate sales person ginagamit namin na platform yung Zoom no kaya nga nakita niyo doon sa mga lectures natin naka-Zoom ganda yung question and answers namin kasi nakikita kong face nila at mas madali intindihan anong ibig niyo sabihin at mas mabilis tayo doon. Para pagkatapos, follow-up question, follow-up question, tapos na. O, oh, ayan ba? One question, then another follow-up question. And then, nagle-lecture din ako sa PCU, yung Philippine Christian University. Although I'm from Davao City, eh, nag-online ako doon. Kaya, Zoom din ang gamit natin. So, maybe, mag-download kayo ng Zoom para makabigyan ko kayo ng link later on. I will going to find a way na magkita-kita tayo. Kasi gusto ko yung yung relationship natin, hindi lang kay puro chat ba. Gusto ko yung nag-uusap tayo. No? I'll be able to see and meet you personally. At pag bubunta kayo ng Dabaw, edi magkikita tayo dito. All right. So, Dave, blessed morning po, attorney. Ask ko lang po. May three hectares po ang lolo at lola ko. Ah, po ang lolo ko and heirs intend to subdivide among themselves. Sa municipal and provincial assessors, may record. But sa DNR, wala yung 3 hectares sa record nila. Hmm. So, ibig sabihin, hindi pa entitled ang property. Bakit kaya walang record sa DNR? No problem. De, kasi, ang mangyari niyan, um, yung bearings ng, sa provincial assessors, yung description, baka pwede niyong i-declare doon sa DNR. No? And, ang kinin nyo for purposes of uh, administrative titling. No? importante kung mer so, meron namang record sa municipal and provincial assessors. Ibig sabihin, may tax deck kayo. Pakita niyo yung tax deck doon sa DNR. And the moment na nandoon na sa DNR ang tax deck, sabay-apply na rin kayo ng tightening. Tapos, sabihin niyo na rin po, marami kami maghahati nito para mag-submit na rin po kayo ng tiyatawag nating uh, yung plano ng subdivision plan para i-approve nila. At the same time, yung partition agreement kung sino yung... So, ibin magkakaroon, ibig sabihin, magkakaroon ng individual application kasi baka lampas din yung... Tama, tama din yung 3 hectares, marami kayo maghati yung mga heirs, no? Or, kung walang record sa DNR, ibig sabihin yung lolo nyo, hindi talaga nakapag-apply. Wala talaga yan siya nakapag-apply or wala din na subject yan siya for cadastral survey. Wala talaga. So, first time application na mangyayari sa inyo. So, gawin nyo yun. Madali lang yan siya. Masolusyonan yan siya just ask lang po sa DNR kung ano ang mga requirements para maka-apply kayo ito. Tapos pa-subdivide din yun para mapag-hati-hatihan right Alright? Okay. Maya, Chab, salamat. Yes! Uy, Mark! <laughs> Present din pala si Mark. Mark Jordan. Ang aking anak, pangalan niya is Ace Jordan. Kaya pag makita ko ito si Mark Jordan, gulat ako, kala ko anak ko. Uh, pero buti pa kayo. Mga anak ko, hindi pa na nagpo-post dito eh. Nagko-comment eh. Mark, Happy New Year sa'yo. And Malu, Happy New Year also, Malu. Johnny, okay. Yes, Johnny, paglaban mo yung karapatan mo, Johnny, ah. Uh, don't sleep on your rights. Uh, wag mo tulugan. Uh, bilisan mo. Kasi ang problema niyan kapag nabenta, masakit sa ulo na. Okay? Alright. Si Kenneth Estrada, good day po. Illegitimate po kami may legitimate po na family ang papa namin. May naman na po si papa sa lolo namin. Pero patay na po sila pareho. Na-transfer na po ng legitimate na pamilya ang title. Well, I do not know Kenneth, no? Kasi it's possible kasi na-apply nila yung rule nung Article 992 nga, yung discussion ni Doctor kanina. Um, Basically, kapag illegitimate ka tapos magmana ka doon sa lolo, hindi pwede kapag legitimate ang papa mo. But meron nga yung Supreme Court ruling na bago na pwede. Dapat magmana ang illegitimate. Tingnan ko doon sa desisyon na yun kung may retroactive effect ba or pwede pa bang guluhin or baka prospective ang application. Ibig sabihin, nagkawa ng decision ngayon from this moment on, ganito na ang decision. Pero hindi mo na pwede galawin yung nangyari noon before kasi magulo. Ang daming ang daming mga bagong kaso yon para to include the illegitimate no. Let us see kung pumasok yan siya. I will make a video lecture on that. Magandang question yung 992 Article 92 Civil Code. Okay. Angel, oh yes Angel, maraming salamat din po Happy New Year sa buong pamilya niyo po. Ah uh, dito sa Davao wala kaming paputok ewan ko ba madaming paputok dyan sa inyo or mga fireworks wala talagang tahimik ang new year namin dito ang kalampag ng mga lata lang at saka mga yung busina lang ano, wala yun lang namin dito kasi uh, we've been here, we've been like this ever since and Davao is free of uh, firecrackers even fireworks wala kami nyan and we enjoy our new year with family the gatherings kami, magantay kami sa New Year, and ganun, turotot, yan lang. And so, I think ang mga dito sa amin, na I think they they enjoyed it also, na ganyan ang setup namin sa New Year. Para nasanay na rin kami, parang tahimik ba, no? Uh, video kay yan, video kay palakasan ng boses na lang kami dyan, ganda-ganda, pero wala na kami paputok. But it doesn't mean na hindi ako nakaranas niya, no? Pati yung, ewan ko sa inyo, nakatry na ba kayo nung kanyon na ano na kawayan ah, gumabot ako niya mga kanyon na kawayan mga watu sinon all right happy new year no e sa good day attorney batu may binibenta kami rights lupa ng tatay after 18 years nalaman ko meron pang natira portion ako na lang ang buhay pwede ba bayaran ko ng estate tax yung natira na portion ng lupa Well, unang-una -una sa lahat is gawin mo is ipa subdivide mo muna yung nabenta. Okay. Pag na subdivide na yung nabenta, so ibig sabihin may pre-excess portion. Yung pre-excess portion i-declare mo for tax declaration kasi duda ko baka hindi yun na declare din sa pangalan ng tatay niyo or kung na declare sa pangalan niya i eh, segregated portion yun, bayaran mo ng ng tax mo na ng ng mamilyar no and yung mihoras, no? and after that uh i-transfer mo yung tax declaration sa pangalan mo by way of extrajudicial settlement and yes correct para ma-transfer kailangan ng estate tax niyan okay dadaan po kayo sa BAR pagkatapos uh, transfer fee Pagkatapos, sa uh, transfer fee sa City Treasurer's Office. Then after that, sa Registry of Deeds. Okay. So, meron ng tax text, text sa pangalan nyo. And then, apply na ulit ninyo. Gaya, sabi ko, under Republic Act 11573, punta na kaagad kayo doon sa DNR at apply nyo para mapatituluhan ninyo. Alright? Okay. Johnny Chan, I have filed criminal cases for three counts already last December. Falsification by forging the signature of my deceased parents. Yeah. Okay, sige po. Dave Darisay, thank you attorney. I will take your advice po. Yes, Dave. Uh, do that, Dave, kasi maka malaking tulog to lagi yan, no? Um, from there, then follow it up with me kung anong nangyari sa uh, DNR, no? Kung naka-apply na ba kayo and everything. E, ano mo ako, update mo ako then uh, We'll try to see kung Uh, may kulang pa ba? Ano pa ang gawin? No? I can help you on that. Okay. What is the prescription period of trespassing, uh, physical injury, damage to property, and qualified theft? The incident happened 2018, February on this day. Uh, Iwan ko Ang trespassing probably ex, uh, prescribed na. Physical injury depende kung slight, less serious or serious depende. Damage to property, yung malicious mischief prescribed na yan. Qualified theft hindi pa pwede pa itong qualified theft. Kasi 2018, 19, 2020 to baga pa. Hindi ko memorize yung ano yung penal uh, yung prescription ng criminal offense kasi um wala kayo sa totoo. Uh, I was a criminal defense attorney before. Litigation lawyer talaga ako. Talagang bug... sanay ako diyan sa litigation. In fact, uh, lahat ng divisions ng Sandigan Bayan nakapag-appear na ako diyan at dito sa Davao known ako as criminal defense attorney kaya lang it took a toll to my health kasi medyo stressful kasi dididib-dib ko yung kaso ba <laughs> kaya sabi ng doktor kung ganyan ang style mo maaga ka mamatay attorney ba to so what I did was I shifted to property matters which na out ko na masaya rin pala kahit na meron pa rin mga cases on encroachment on right -on way right of way yeah, mga ejectment, uh, recovery recovery possession. Yan ang mga cases ko ngayon. So, kahit pa paano, hindi masyado stressful kasi property lang ba? Unlike kasi doon sa criminal case, eh, masyadong masyadong stressful kasi parang feeling ko ako yung akusado <laughs> or ako yung nagpo-persecute. So, yeah, but uh, I, I could remember it right na yung qualified theft hindi pa yan prescribe no? So, pwede pa yan siya. Alright, Nieves. Uy, si Nieves Lim. Good day, attorney. A blessed happy new year to you and your family. Likewise. Likewise. Ayan, si Lawrence. Ayan. Uy, Lawrence. Happy new merong Meron kang tanong, Lawrence. Ba? Ano ba yung tanong mo na, na post? Hindi ko pa na sasagot. I-post mo nga ah, dito at ang sagutin natin dito. Eh, yung nilagay mo sa comment section. Ito si Lawrence. ah, grabe, ito siya. Always ito siya nagko-comment sa ating YouTube channel. Thank you very much, my friend. Yung tanong mo na pinost mo, pakipost na lang dito para, ano ba, hindi ko na makita kasi natabunan ng daming mga comments eh. And, Beth Tejano, Happy New Year, Attorney. And, finality po ba yun po ang need para sa title? Okay. Ang finality po ba yun po ang need para sa title? Okay, okay. Beth, Beth, Beth. I-clear mo nga yan, Beth. Ano yung kumpletuhin mo yung facts mo? Ano ibig mo sabihin ng finality? Ha? Court order ba yun ang finality ang ginamin mo? Let me know here uh, marami pa taas pang oras natin no? we still have uh, 30 minutes to go and angel thank you attorney god bless you and your family thank you rin po angel no you are really my angel okay oh si the place <laughs> almost the place ah ito yung kabigan din natin to kapag babayaran na lang ang share ng isang air ng other air saan ang basis ng price yun po bang ilalagay ng BIR divided sa number of years? Ano pong mga pointers? Ah, yan. Very good. So, mga i-buy out mo siya. Well, ang gano bang price ng uh, presyong kapatid? Uh, di ba May mga kapatid naman, hindi, market value talaga tayo. Ito talaga. Huwag naman ganyan, tol. Eh, kapatid tayo, presyong kapatid tayo. Okay. Yun po, no? And, uh, kung ang paano ma-determine ngayon ang amount na babayaran sa capital gain tax. i lang naman yan. Let's say, there is 2,000 square meters. Tapos, apat na heirs. E di, tagpa 500, 500. Binili mo yung isang share na isa, di naging 1,000 sa'yo. Yung 500 square meters, i-times it yun sa, sa uh, consideration or based on zonal value or fair market value, whichever is higher. Ah, uh, yun lang. Yun ang additional uh, gain mo kasi binili mo man yun. Okay? Ah, uh, kung presyo, ang usapan eh, depende sa inyo magkapatid yan. Eh, si kapatid eh, di dapat mura. Di ba? Kung yung market market value na prevailing. market value, di ba? Ah, okay. Okay, the place, okay ba? Ang tanong ko? At ah, tanong mo, nasagot ko na ba? Let me know ha, kung hindi pa. All right, so si Betty Hano, court order po para daw sa title. At ilang buwan po ba? Ah, siguro ito yung ano. Yung lost title ba yan, bet? Na wala. Tapos, pa may decision na granting the reissue uh, reissuance of new title. No? So, with that, a finality from the time na receive mo ang decision, na rhyme na receive ng decision ng ROD, bibilang tayo ng 15 days. Okay. Then, pag nakuha mo na yan 15 days, so tandaan mo ha, Uh, may 15 days, maghingi ka ng tiyatawag sa korte ng Certificate of Finality. Okay. Plus, kumuha ka rin po ng Certified True Copy ng Desisyon. Kasi ang mga Registry of Deeds, hindi yan sila basta-basta magtanggap ng Original Copy. Gusto nila Certified True Copy from the court ng Desisyon plus Certificate of Finality ipapasa niyo yun doon sa registry of deeds, tapos bayad kayo doon for the replacement fee, tapos in a matter of I think seven days, seven working days is that lalabas na yung title niyo. Kasi under the anti red tape act, they have to finish that within those period. Eh. Kung extremely urgent nga, dapat three or five days lang eh. Yan ang bagong batas na pinirmahan ni Tatay Digong, no? Yung uh, pinastrengthen pala. Nandiyan na yan siya pinastrengthen, no? Ease of doing business, no? So, pag matagal, eh, medyo tanungin nyo na bakit matagal ito. Eh, meron tayong anti-red tape act. Hindi dapat magtagal-tagal. Okay. Alright. So, si SE. Oh, yes, Eh. Good day ulit, Atty. Pwede ba kasuhan ko ng Violation of Republic Act 10? 593 sa pagputol ng nyog yung taong nakabili doon ng portion of lupa ng tatay ko at patay at di ko. Uh, ah. 10593 ba yon ang cutting of coconut trees? Hindi ata yan natin. kandali ah. Hindi ko si memorize yung ano natin. Uh, let us see. 10953. Hindi oy. Republic Act 10953 an act dividing barangay Pampanga City of Davao sandali. Hindi yan sa 3953. I think illegal cutting of coconut trees. Uh, illegal cutting of coconut trees. Illegal cutting of coconut trees. Yan. Yan, yan, yan. Oh, Republic pa yung tama nga. 10593 nga pala. Under the Philippine coconut. 10953 pala yung na-type ko. 593. Tama. Yes, uh, 593. Tama. <laughs> Sorry, Eze. Tama ka. Mali ang pag-type ko. 953 ang type ko. Yes, illegal coconut. Mayroon na ako na pala ng kaso niyan. Ay, convicted. Ah, PCA. Kasi all you, have, all you have to do is to tell the PCA na meron nagmutul ng, ng nyog. Pupunta nila yan. Tapos, tingnan na yung mga stamps ng tree. Mamark nila yan. Tapos, bibigyan kayo ng certification Yan na ganito. Importante lang is mayroon talaga kayong witness na nakakita kung sino ang nagputol. Now, kung yung nagputol is inutusan lang, yan ang mahirap. Paano mo ma-prove na yung inutusan is ang nagutos sa kanya, yung paano mo mapapakulong yung nag-utos? Kasi uh principal by inducement ba or principal yun naman kasi yung nagputol, yung tawag nga principal by direct participation, sa talagang nagparticipate sa pagputol. Madali lang yung pakulong yung mga inutusan. Pero kawawa oh, naman. Eh, namimera lang yun para magputol ng nyug, di ba? Uh, meron kang case ganyan noon, uh, tatlo sila nagputol. Sabi ko, oh, gusto niyo mag-state witness, ituro niyo sa akin sino nagutos. Pumayag din. So, ginawa kong state witness. So, na-dismiss ang kaso sa kanila. Kumbaga, parang na-acquit sila pero yung nag-utos ayo uh, yun na napakulong namin under uh, this Republic Act 10593 illegal cutting of coconut tree. Okay, walang depensa yan. Kasi ano eh basta bala prohibitum ang tawag niya no. Uh, ibig sabihin no good pit or bad pit ni walang defense na hindi ko kasi alam. Kasi ignorance of the law excuses no one from compliance therein. Ibig sabihin ignorancia lihis non excusat. Okay. Yan yung Latin term natin na ignorancia. Type ko nga. Lihis non excusat. An ah, ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. Okay. At least may alam na kayong Latin ngayon. Oh. Ignorance sa lehis. Okay. Alright. Uh, the place Opo, nasagot nyo lagi. Tanong ko. Yes, the place. Thank you. Mm -hmm. Ah, ito. Si GMGM. Adani uh, Batu, meron po akong tanong. Meron po kaming exist, existing title 1,759 square meters sa Laguna. ba wow, malaki to ha. Ah? But later on, nag-check kami eh, ginamit na pala ng LG yung lupa para ipatira mga squatter nila sa lugar. Ay, nako. It's possible abandoned and idle lot ito. Yang 1705 na pabayaan. Now, doon sa bago sa batas no? na nakita niyo yung last discussion natin yung land grabbing modus nung nung squatting and professional squatters under the Udha Act para mabigyan yung mga informal settlers yung totoong informal settlers ha yung talagang pobre ba na nakatira sa mga estero, sa kanal, etc. Ang government, maghahanap yan sila ng property. Ang usually nila hanapin ng mga properties, yung mga idle or abandoned lands, yung mga alienable disposable na for, urban purposes lang ha. Ibig sabihin, sa city. Then, pag makita nila yan, kukunin nila yan, and then doon nila Bigyan ng socialized housing yung mga squatters Yung mga informal sectors, I'm sorry Informal sectors At doon magkakaroon sila ng pabahay system Now, kung nakuha na po ng gobyerno At para maging socialized housing Punta po kayo sa government Para mag-claim kayo ng just compensation Kasi malamang uh, At the time Basta title dah uh, Malamang at the time nung Siguro hinanap nila yung mayari Hindi nila makita E kinuha nila diretso. Pero may pondo yan. May pera na yan kasi expropriated yan eh. So, punta kayo doon para mabayaran po kayo sa 1,759 square meters. no Laki pala nito. Sayang din yan. E eh, malay mo kung tag 1,000. O, oh, 1,000 times 1,759. Ilan yan? Di ba? Meron kang Magpa-burger ka na dito sa amin nila ni The Place at nila La ha. Kasi... Meron kang ano, meron ka ng milyones diyan. Okay. Elena Sumapig. Thank you, attorney. I'm watching to learn more Godspeed. Hello, Elena Sumapig. How are you? Taka saan ka, Elena? From where kayo? Okay, JM. Now, attorney, gusto na namin makuha ang lupa po. Ano po ang dapat gawin namin? Pwede po ba namin kunin ang lupa namin po na nakatitle po sa amin? Ah, hindi nyo na makuha ang lupa niyan kasi given na yan siya, JM, sa uh, may batas na eh. Abandon and idle lot. Tapos, well, the only thing that you could do is to ask payment from it. Hindi pwede naman di kayo bayaran. Kung hindi kayo bayaran, uh, file kayo ng petition for determination of just compensation and payment sa korte. Bayaran talaga kayo yan. There is no such thing as taking without payment by the government. right away road widening, bypass roads, Comprehensive Agrarian Reform Program, lahat po ng property na kukunin ng government for public use o kasama na rin yun sa Udhalo, yung socialized housing, the government can take it only if they pay the owner of the property. All right? So, take note of that. Yes, Bet. Bet, uh, attorney, paano po ba kayo makausap po on one? OFW po kasi ako tungkol din po sa lupa under NHA. Yeah, meron akong uh, Facebook na ano, attorney Raymond Batunga eh. Kaya lang, ang problema ko kasi, uh, problema, ito yung sa FB ko ito ha? type ko. Ang problema ko, hindi ko ma open-open basta-basta. Dahil, karabi talaga, sobra ka. Alam niyo guys, uh, even here in the office, marami po sa labas na nakikipag, Saturday ko lang sila hindi na-entertain eh. Marami po nag-aahingi ng tulong sa atin, which I give, no? Free advice sa kanila hindi ako nagsosolicit ng client. I, I help them. So, I do not know. Kaya nga, sabi ko doon sa aking mga, sa inyo, sabi ko sa inyo na, i-try nyo lang mag-add doon sa friend request sa attorney Raymond Batu. Kasi, I will try to find a way na makausap ko kayo. I will try to find a schedule every Saturday na makabigay man lang ako ng one hour para magkaroon tayo ng face-to-face -face discussion. Now, you could opt to have it um, private na kung private masyado yung tanong or magpaalam din ako sa inyo kung okay sa inyo na i-broadcast ko din para naman marinig ng ating mga viewers ang ang question nyo at masagot natin for everybody to learn and understand no pero kung medyo private or sensitive payag naman din ako na hindi ko yan i-broadcast hindi ko i-live para at least uh, ng one on one but you have to tell me uh, first in person no? so sige lang i will try to fix that schedule no kaya yeah, sabi ko kanina Dahan, dahan kayo mag-try kayo mag-download na na-zoom, no? Free naman yung uh, application na yan. Tapos, baby I will give a link. And then, the moment I will give a link, mag-zoom tayo. Siguro ilagay ko ang link sa YouTube kay... Anyway, subscribers naman kayo. Makita nyo doon na I'm ready. This is the Zoom link. Ito yung password. Ito yung ano you could go inside, diba? Para magkaroon tayo ng face-to-face -face discussion. Alright. Sige. Lawrence. Yan na. Yan na yan, si Lawrence wala na ba effect yung ah si Crump Estate ba nagulat ako alam mo itong Crump Estate nagawa ako ng ano nito Lawrence tama ka itong Crump Estate ito yung estate dito sa Davao ni Mr. Crump no actually meron kasing uh, meron kasi ano Lawrence meron kasing decided case eh ang kapal kapal hindi ko pa natapos magbasa eh, ayaw ko naman magbigay ng discussion dito na hindi kompleto but I assure you I will make a... Siguro hindi ako mag-video lecture niyan kasi hindi man masyado interested yung iba. But I will just answer you. I will just make a short answer to you later on on that na sa cram estate. Maybe doon na lang sa ano sa messenger baka ipasa ko doon. I, I think you already uh, friends naman tayo sa messenger natin. No? So if not, kindly add me yung attorney Raymond Bato. Okay. Kasi yung cram estate, padugo yan na usapan. No? At meron talagang decided case yan ang Supreme Court. Gusto ko i-cite yung decided case para hindi tayo magkaroon ng wrong opinion, no? Alright. Sige. Johnny, can you discuss next time about prescription period of my questions about the PBRT incident? And also the may... Pwede naman. Sige. Uh, I will try to see kung ano yung mga prescriptions of these offenses, no? Sige, Johnny. I will try to... Actually, um prescriptions of criminal pwede man type din sa sa Google uh, prescription of trespassing prescription of physical injuries kung slight di ganun. makita man dyan kung how many years ang prescription okay sige si Elena may relatives kami dyan sa Davao Illegal City late po ito attorney dito ako napadpad sa Angeles bah kalayo naman ang Angeles City pero I've been there ha? Huh? in Angeles City maganda yung lugar dun doon ako naka-try magsakay nung ano yung yung sa bar na merong bull na electronic electric <laughs> natapon pa nga ako noon. Ganda diyan sa Angeles to No? Sorry Lawrence kasi hindi talaga ako nakakapag-reply sa FB kasi number one, I had a very challenging year. Imagine that um nadengge yung anak ko kaya medyo na busy ako hinabol ko na lang talaga yung video natin sa sa land grabbing modus kasi sabi ko I have to finish this because I promise you that it will end on this uh, year no, na 2022 ah uh, yeah problema kasi sa Lawrence talaga I really need to I, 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 told my associate sabi ko pwede nyo i-check at baka pwede nyo sagutin sabi niya attorney ba hindi ko masagot yung mga tanong na yan kasi more on property matters for which you are the one involved sabi ko lagi kailangan hanapan ko talaga ito sila ng, ng way na ka ko. -ano. Basta importante, ilagay nyo lang yung mga questions nyo doon and pag meron talaga akong time, no, I will really answer you. Guys, kasi um, aside from a practitioner lawyer, ang mga engagement natin sa korte, engagement natin sa mga kliyente dito, mga engagement natin sa yung teaching ko doon sa PCU, teaching ko sa real estate brokers, mga ano, medyo nakakain yung oras natin, no? Ah, uh, pati linggo minsan, nag-prepare na nga ako for cases, kaya medyo hirap talaga. But nevertheless, ah, uh, I will try my best. And kaya nga, nagawa na lang ako ng live discussion natin para para lang talaga ma-cater ko kayo at masagot ko immediately yung mga tanong ninyo. No problem, Lawrence. No problem. It's uh, it's okay. I am more willing, most willing to help you guys. So based doon sa aking uh, based po doon sa aking ano yung question ko pag na yung kay Shirley na sabi niya doon, ang tanong niya is kung paano daw ang ang nawala ang title tapos bumili siya ng mother lot tapos portion lang hirap eh uh, sana kung magbili kayo ng ng portion ng lupa. I hope, I hope, hindi rollouts ang nabili ninyo. I've been really strict about this <coughs> rollouts thing, no? Uh, Pabalik-balik ako nagda-discuss niyan. Kasi, talagang ang kawawa talaga ang buyer at the end of the day kapag rollouts ang binili. Pero kung totoong legitimate na portion ng binili mo, let's say, Ah uh, Bumili ka sa 1,000 square meters, bumili ka ng 200 square meters para for your own personal. Pinak, tapos marami kang kasama na nagbili. Let's say, may ibang mabili ng 200, may bili naman ng gano'n. Uh, alam niyo po, ang pag-split po ng title dapat isahan. Para mag-create kayo ng grupo, then you talk about it and tell them na maghati-hati tayo sa expenses ng survey, tapos isahan na pag ng petition for splitting of title and then isahan na lang din paggawa ng sale transaction tapos isahan at sabay-sabay na kayo magtulong kuha na lang kayo ng isang processor para to do that but take note ha when you get a processor uh, wag yung may bigay yung pera ng capital gain tax or doc stamp yung sweldo lang niya then pag meron ng computation po na ipapakita from the BIR na ito ang computation itong babayaran natin that's the time that uh, you will tell them okay kami na magbabayad dito sa bangko bigay mo resibo sa kanya, trabaho na naman siya sa transfer fee. Kasi it's not that uh, we don't trust them, but when it involves money kasi, uh, nakakasilaw kasi ba? Kasi matagal kasi yung process ha. Imagine, binigay mo yung pera sa kanya, hindi pa niya napakukumpute. Matutulog yan sa kanya na sa mga one week. What if may emergency at magastos nila ang pera? Then what will happen? Diba? So, wala. Tapos niya, ay, wala pa. Yung matagal kasi ang BIR. Sabihin lang, mag-sisinungaling yung sa iyo. Yun pala, hindi nagastos na nila na yung pera. Alright? I have experienced that many, many times already with the people that I trusted so much. At the end of the day, ako pa nagtapada. So, from there, hindi na, I created my own team to do the processing of the uh, titles, payment of taxes, etc., etc. Ako na ang mismo ang magtingin para pag pati pagbayad kay the client o oh, sige ito na dito ng payment bayad na tayo sama tayo pati tayo sa bank samahan kita sa staff ko hindi ko sila pahawakin ng pera all right that's good no so Mary Ann Herona magandang buhay yes Mary Ann please continue to share yung mga lectures niyo po sa school like PCU salamat po yes i will definitely share all those lectures um itpak baka magkaroon ako ng bagong subjects yung succession maganda yon at others pa, no? And Meron akong i-open na bagong playlist Ah, play uh, Oh yeah, sa playlist natin Bagong Diba, meron na tayong usapang property Usapang mana Meron akong gagawin Usapang pamilya I am going to discuss there The stories about relationships ba Ng tao Like, for example Yung mga violation against women and children and Yung mga karapatan ng mga women's tapos yung mga simple cases on separation of property yan. ano yung mga simple cases of legal separation annulment nullification of marriage kasi yung may bagong rule ngayon na napakaganda is uh, sabi ng Supreme Court technically speaking hindi na kailangan ang psychiatrist okay antayin niyo video lecture ko yan ang first video lecture na gagawin ko within the month okay take note of that Kasama po ba sa prescription period ang two years pandemic? Ay, hindi po. Uh, wala, walang pandemic sa prescription. Ibig sabihin, tuloy-tuloy po yan. Uh, hindi mo pwedeng i-cut si pandemic. Hindi mo na pala ng kaso. Hindi, hindi. Pwede. Tuloy-tuloy po yan. No? Wala po yan siya. What if sa court doc ko? Ay, hindi na ma- hindi na ma prescribe ko na sa court na eh. na file na eh. In fact, kapag na file mo sa fiscal office, hindi na nga yan na mag-stop mag na ang prescription period pag na-file mo sa fiscal's office. Okay? So, once it is filed in court and already in the fiscal's office, the period of prescription is told. Stop na po yan. Okay. Sell sites. Attorney, may po-post po ako sa messenger mo picture ng isang klase ng certificate of land title na na-award sa father-in-law ko. Gusto ko po sanang malaman kung anong klaseng title to. Ngayon may post. Sige, check ko daw ngayon. may I think we have time. Doon sa messenger natin. Okay, okay, okay. I'll try to open the messenger now. Yan naman, dami ko hindi nasasagot sa messenger. Okay, I'll see. Tingnan ko ngayon sell site. Ha? Ah, uh, Lawrence, taga-asamang ka. Sa Davao ka ba, Lawrence? Cell site. Cell site. Ano ganyan pangalan mo dito, Cell? Dami ko masyadong mga tanong dito. Okay. Ito yung... Oh, kakandami. dami. Abdul Wahab. Tony Asuncion. Katasir, sino ba ito? Sige daw. Sige daw, ano? Sige daw. Friends naman yata tayo. I will wait for it. Huh? Ilipat ko muna dito sa kabilang screen ko. Double screen tayo eh. Antayin ko, ano, Sel, yung ipopost mo na Certificate of Land Title para mapakita natin dito sa kanila. And, yes, uh, Lawrence, asan ka pala? Double City ka ba, Lawrence? Oh, malapit lang pala. Hanapin mo lang yung, ano, Batulo Firm, Lawrence. Uh, hanapin mo yung pangalan ko, uh, Raymond Batu. Ngingi ka ng... Uh, ano, ng description Ah, uh, ng direction sa Google Nandun naman ako eh Meron naman akong direction sa Google Makita ka agad yan Actually, nandito lang man ako sa Buhangin, Davao City So, Digos ka pala Meron ako mga cases yon sa Digos ah ha? I have two cases pending there uh, Nag-appear ako dyan Hopefully, baka pagpunta ako doon, Invite mo ako for lunch ah, Joke lang <laughs> Okay Sige Saan naman, Sel? Ano na yung title mo? Wala mang title dito si Sel Okay, any other question? So, sagutin daw natin ito ibang mga ating mga questions dito. Sino ba mga online natin dito na mga? Yeah, possible. hmm we have short time na lang tayo. I think I can accommodate says, ano? oh, si Tabang o oh, Leyte. Ano itong mga tanong nila? Abdul Wahab. Sige, ito yung mga tanong nila, Abdul Wahab. Ah, uh, Adani, magandang araw sa iyo. Pinanood ko lahat ng video mo at napakaganda at maraming salamat sa iyo. Oh, thank you. Meron din kaming lupa na may tax deck at halos 100 years kami nakatira sa lupa. Commercial ito at kalapit namin na lote ginawa ng titulo dahil sa makapangyarihan at maraming pera. Parang mahirap ang hustisya at parang pinapaburan sila ng korte kahit ito ay kitang kita sa mga ebidensya na mali ang titulo na ginawa ng kalapit lote namin at fake pero hindi namin nakamit ang hustisya. Ano po may tulong mo sa amin at ma-advise mo sa akin? Salamat po, attorney. Well, actually, in this particular case ni Abdul Wahab, ang kailangan lang talaga dito is uh, you have to find somebody to help you. You have to find a lawyer to help you and check your case. No? And the lawyer who must discuss, no? ako kasi, I'm not saying that you get me. Um... Uh, nag-refuse nga ako magtanggap ng mga cases coming from subscribers kasi unethical yan. No? Um, these situations kasi na kapag may lumalapit sa akin na problem, ang ginagawa ko kasi is that after I have researched and studied it, I'm going to tell them ano ba ang fighting chances ninyo? Ano ba ang pwede natin ma-prove at ang hindi natin ma-prove sa korte? Kasi Mahirap yung magbigay ako ng false hope sa inyo ba? Hindi ako nagagawa ng gano'n. I tell them, ito ang chances mo. Ito ang kailangan natin po prove. Pag ma-prove natin ito, panalo tayo. Pag hindi natin ma-prove, talo ka. Ganun po, no? And then, I tell them na, uh, iba kasi sa court eh. In court, everything is about evidence. Hindi pwedeng haka-haka. Hindi pwede-pwede yung assumption lang. Hindi pwede-pwede yung chismis lang. Marites, yun ay present mo. Kasi sabi niya, gano'n hindi. You have to show proof. Evidence, object evidence, documentary evidence Para mapatunayan yung kaso Otherwise, if you do not have that uh, While my heart belongs to you Bleeds for you Dahil wala kang evidence I'm sorry, but we cannot win in court Kasi ang court, ano naman ang basihan nila Kundi evidence lang din, ba? Diba? So, yun po ang ano ko uh, O oh, sige, Lawrence Next time na lang natin yan I-check -ano? kayo Nahanap mo pa pala So, Niebeslib, thanks much attorney Raymond Batu. Indeed, I learned a lot on your lecture and so happy to share to my family, relatives in Cavite. Please, please share po ninyo ito pa. Mas maganda po yung marami tayong malawak na matulungan ba, no? May mga friends po kayo, mga relatives kayo na may mga ganitong klaseng problem. Uh, tell them na meron tayong channel na ganito na who is willing to help. Habang kaya pa ng katawan natin, no, tulong tayo because it has become now my advocacy in life to continue with this and to continue helping all. Huwag po kayo mahiya. Magtanong po kayo na magtanong. Pag hindi ko naman kaya ang sagot, masabi man din ako sa inyo. Hindi ko man pwedeng sagutin lahat, di ba? Katulad yung prescription, hindi ko naman memorize yun. Magsabi po rin ako ng truth sa inyo. Pero pag kaya ko, sagutin ko po kayo. I will really help you. This is free legal advice and I will give uh, always advice to all of you. I will help you. Okay, uh, si Buddy. Good morning, attorney. Ilang years ba dapat bayaran ng LGU ang 50% remaining balance. Grabe naman, hindi ka pa nabayaran niyan, buddy. Dapat kasi ang 50% remaining balance sa negotiated sale kapag sabi ng batasa, kapag na-entry na na-entry na, na, na sa Registry of Deeds. Hindi kailangan antayin na lumabas ang title. So, tingnan mo kung na-entry na nila sa Registry of Deeds para ma-transfer ang title. Kapag na-entry na yan, mag-demand kayo for payment. Padala nyo ng demand letter ng LGU. E eh, pwede ang ganyan na tagal-tagal. Baka naman ilang years na yan, no? Oh. Sobra na masyadong yan. Okay. Uh, sir, patulong Mark Jordan. Sir, patulong po mag-interpret ng Supreme Court decision ng PINLAC versus CA regarding po sa OCT 333. O oh, parang na-discuss ko nito sa si PINLAC, ah. Sige, sige. Um, I will do it on another time, Marka. But I will, I will discuss that. Itong pinlock. Pero pa discuss ko ito. Itong OCC T33. Parang ito yung mga... Sige lang. Um, I will discuss that. No? Itong case na ito. I make a digest para maintindihan nyo. Okay. I will take note of this. Pinlock versus CA. Para hindi ko na makalimutan. Pinlock versus CA. Mm -hmm. Okay, that's good. I ano ko na ito siya, i-save ko na ito siya. this It is a ano eh 2003 case. Pero first division lang siya. Ah, World War Veteran dito na nga. It is the controversial uh, titles nga, oh, fighting of title na ito. Yeah, yeah. Sige, I will discuss this. I will look into this, ha. Huh? I will bookmark this one. Yan. Done. Alright. Sa... So, If the sa court na ang regarding sa property kung sinasama sa estate ng parents and then magfile ako ng falsification after ma-prove sa akin. to pwede ba? Pwede naman yung ano, pwede mo naman isabay ang falsification. Kung nasa court na regarding sa property kung kung merong judicial pwede kayo mag-oppose din sa court, no? Dapat mag-enter din kayo na appearance sa court to oppose those. Kasi ganito yan eh, kapag merong judicial settlement of estate sa korte, eh, and may mga oppositions, meron man kayong right to oppose. Oh, no? then kasi ang trabaho kasi ng administrator is settle all the estate. Doon sa so settlement, oppose ka. Na hindi yan pwede kasali dahil falsified ang document na yan. And then may pending case kami. Oh, ganon yung mga style na gagawin natin. Hindi, hindi, hindi ka ma-prescribe kasi na-file nyo na sa court eh. Thank you po, sir. Uh, needed that for our case. Sige, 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 Mark. Uh, tulungan kita niyan, Mark. Ha? Tardy, pwede po bang bumili at mag-own ng land property ang ibang nationality dito po sa atin? Ah, uh, kung land, no? Land ang sinasabi mo. Hindi pwede. Kasi ang uh, pwede lang naman ang mga foreigners mag-own condominium unit. Pero hindi man kasi yan tawag na real property. Eh. Unit lang kasi yan eh. So, kung lupa talaga, hindi talaga sila pwede. Pero, may technique sila, sometimes, uh, yung 60-40 rule. Let's say, they form a corporation, 40% si foreigner, 60% ang Filipinos. Then, they will acquire lands under that corporation's name. Yung iba, ginagawa nilang dami yung 60%, which is bawal under anti-dami law. Pwede rin silang makasuhan yan. So, kung ginagamit silang dami, ito para lang to control that property under their own. Hindi o, oh, pwede yan. No? Kailangan legit talaga na 60-40. 60% Pilipino, 40% uh, foreigner. Now, may exception po na sa batas natin na kapag ang foreigners, no, ang, ang foreigners is that pwede maka-own ng property. Ganito po yan. Sabi ng constitution natin, except under hereditary succession, uh, ownership of uh, private land shall be shall belong only to Filipino citizens. So, ibig sabihin, kapag Pinay at saka Amerikano nag-asawa. And nagkaroon silang anak. For example, usually mixed marriages man tawag niyan. Kapag namatay una si Pilipina, tapos si foreigner is buhay na, na iwan siya, he will inherit. Because under the succession kasi, is that he is a compulsory heir. Together with the children. Kung wala silang children, with the siblings, kung walang parents Kung may parents Together with the parents That is the exception lang Na pwede sila mag-own ng property In the Philippines Okay Because as a compulsory heir Pero he inherits with Other relatives Of course Meron akong resettled na estate na ganyan Bago lang Ganun talaga nangyari uh, Ginawa ko nga ng Ex-judicial settlement documents eh. Uh, ano siya uh, British National siya So that's the exception. wala tayong magawa. yan talaga. All right. Um what else? Thank you attorney for this day. Yes, God bless you again. Thank you. I learned a lot. Wadas. salamat po, Wadas. Hello attorney watching from Riyadh. Oh, Riyadh, KSA more powerful BR. Sige, sige. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Sige, pa-volve mga few questions before we end, no? Good day po, attorney. Ano po pwedeng gawin kapag nawala ang titulo ng lupa at pagpunta po naman po sa registered deeds ay hindi pa daw naka-e-title. Hanapin po nila. Ang tagal na po pabalik-balik. Well, actually, um, kung nawala ang titulo nyo, mag-file talaga kayo ng petition for the issuance re replacement of new title. Execute kana na affidavit of loss. Uh, then after that, you... Unless kung ba kasi nabmit nyo doon sa ROD yung title ninyo. At pinapalitan ng e-title Pero kung nawala talaga Hindi pa nyo na-submit yung e-title Mag-file po kayo ng uh, Petition for lost title Ang problema niyan, hindi kayo makakuha ng certified through copy Kasi hindi pa doon na e-title Eh Siguro Magsangguni kayo sa isang abogado At mangingi na kayo ng demand letter Kasi uh, meron nga period eh Within which to do that no Bakit hindi pa na e-title sa inyo mga tamad lang ba? Hindi, <laughs> hindi, hindi pasok sa salary system nila. Dapat pa-process na yun siya. Kapaspasan kasi yan eh, bilisan yan. In fact, meron kaming pinasok na, na old title para maging e-title. One week lang man, nabas naman. Ewan ko bakit, saan ka bang ba lugar mo? At hindi pa maano. Alright, good morning ni What if ang perang pinagbili ng property from the pension of Persas One, mas malaki po ba ang share ng anak sa una kaysa anak sa pangalawa? Pareho kasal po. Well, kung namatay na yung first and second, ang perang pinibili ng property from the pension of first husband, depende po kasi kung uh, imagine na, kung mayroong property sa first husband and wife at namatay ngayon si husband, ah, si wife, dapat ito si husband, ang gagawin niya is that isettle mo niya yung estate ng wife niya kasi may 50% share siya eh. Pag hindi niya yan, automatic complete separation of property. Always kasi, hindi pwede isali ang conjugal share. Ang problem is yung pension at binili niya ng property during the first marriage, eh, conjugal property na yun, may kalahati na po doon si, ano, si first wife. So, kaya nga, mas malaki talaga pag sa first wife. No? So, mga heirs sa first wife. Kasi meron silang conjugal share. Tapos, mamatay si husband sa second wife, magsishare na naman ulit yung mga uh, legitimate children kasi they are considered as compulsory heirs. Attorney, pwede ba mag-stand as attorney in fact sa criminal case para sa areglo sa barangay? Pwede naman kung sa barangay, walang problema. Uh, basta for settlement purpose. Kasi kung barangay, ibig sabihin, it is just a uh, simple case with us. Hindi yan siya big time na problem. <laughs> <laughs> yung mga hindi pwede kasi areglohin yung mga rape, ganyan. Yeah, mga murder, mahirap yan siya i-regulate, okay? And Alisha, thank you. Keep healthy always. Thank you so much uh, for saying that. Uh keep healthy too. Attorney, yun pong mental disability na pumasok sa isang transaction, is it void? Well, what kind of mental disability? Yun bang hindi talaga niya naintindihan, talagang sira ulo siya. If that is the case, wala siyang capacity to contract. Eh void that transaction. Para bang ang example ko niyan, parang aso pinapirma mo sa papel. Hindi naman niya naiintindihan kung anong binipirmahan niya. Ano ba? So, if it is mentally incapacitated po, hindi niya alam kung anong binipirmahan niya, yung nakakoma, yung mga medyo mahina ang pag-iisip, kailangan ng intervention ng court and everything. Hindi po pwede. Void po ang transaction. Walang capacity to contract ang tawag niyan. Okay? So, oppositor din ako kasi and gusto ko talaga is to file falsification. Oh yes, you file the falsification, proceed with the falsification. You have to. Because uh, there is talaga a uh, ground for falsification. You proceed with it. Habakuk Agri Corporation or Agri Corporation. Thank you so much, attorney. Sa mga ligat advice share to us. God bless you and keep you always. From Pulomulok. Uy, South Cotobato. Dami ang pinya diya, bay. Sa Pulomulok, South Cotobato. The best pinya in the Philippines pulok. Pulong malok, South Cotabato. Pwede bang magpagawa sa inyo ng extrajudicial settlement dito kasi kami sa Amerika? Hmm, itry e mo muna ako, Imelda Urig, to, ano, to, to, to make friends dun sa aking Facebook sa attorney Raymond Bato. And tell me, ikaw yun, um, I could give you an advice no? and uh, on what to do. But uh, mind you guys, as I said, pwede ako magtulong pero hindi po ako nagsosolicitate ng clients dito. Ha? kung magkataon na makatulong ako dahil gusto ko kayo tulungan, um, it's not because humingi ako ng, naghahadap ako ng client. sobrang sobra ang dami ko ng kliyente. But yeah, I could pass you to an associate to help you with that. No? Okay? And to somebody. And thanks po, attorney. Marami ka po natutulungan. More powers po. Melvin Belen. Yes, Melvin. Thank you. So guys, uh, ito na. Last question na ito. Ah. Thanks a lot, attorney. Balit po ba ang deed of donation na walang lot number? Hmm, bakit walang lot number? Basta fully describe ang property at klaro naman na yun ang dinidescribe na property, hindi naman maging invalid. Take note lang sa sa deed of donation, magiging invalid ito kapag number one, hindi in writing, hindi in public document at walang acceptance. Okay? Take note of that. So, thank you, thank you, thank you all. Thank you all. ah uh, yes, Mary, Anne, Rona, Julieta, thank you very much. So, kita ulit tayo sa Saturday, ha? and around the uh, 10 to 10:30 I will be open and I will try to ano to have this zoom link and within the week tingnan natin tingnan ko lang ha? but try to have a download a zoom dun sa inyong cellphones para uh, baka gusto niyo mag face to face questions sa akin yung iba naman may mga sensitive questions add mo na lang ako sa FB Raymond but, but just state there na uh, attorney ako yung na kausap dun sa Question and answer Or subscriber And everything So that I could understand Kung uh, Kayo ba yung Mas question Sabihin nyo Dun ako sa episode ng uh, January 5 episode Or January 6 episode no? Ano ba ngayon January 7 pa Episode Three kings Sabi three kings all Okay Julieta From Albay Thank you guys Thank you So I have to End now And I'm going to End my Broadcast Bye bye guys I'll see you again Next time And...